Suran sa Sa ilang pang sports 5 news, ng Signal 80 Sparkers ang EDSA Championship sa first division. Matapos sa kumpahin ang Dito tayo sa office.
Kala ko huliin mo yun. Oh, nakatayo dapat. Oo, meron nga. May e-bike ka, e-bike. Diyos ko Lord. Gumagano pa, e-bike. EDSA. Oh, putang ina.